Music! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick.
Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Ang lamig. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talagang 3 Legal. lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seriously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files.
Anyo. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Kuya Bob. Ayun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay Hopya, mamay-ari. baboy. Hopya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy Ito niya pa ay ay malinang na. ating titikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming aming kasagutan kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ano ang salita ay? halgam bilang. Halgam bilang?
Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulikal ka. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Oh! Panghimakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Ang meral ko. Nang ilang puntos? Laki. Gaano? Ano na, double digit na. Pa-10 na. Pa-12 na nga eh. Ilang minuto na lang ang natitira. Hindi, ano pa lang. Third quarter pa lang. Mahaba-haba pa ang laban. O anong pusta mo? Sinong mananalo? Tingin ko, malakas yung meral ko. Galing ng, may mga import na kasi ngayon eh. PBA, may mga import sila. Actually, madami ng import ngayon. Tinataasan nga yung presyo eh. Charot lang, may darat. Iba palang import yung sinasabi Iba yun! ko. Iba pala yun. Nakala ko yung mga import ng goods ngayon kasi di ba nagmahal yung Oo. gas. Kaya talagang tinaasan na yung presyo ng mga ibang produkto dito sa Pilipinas. Pero etong nangyayari ngayon sa PBA. Yan ang mga gusto nating panoorin na lang. Pampagaan ng bigat ng nararamdaman natin. Tama. Kaya kung ikaw kabisyo, pupusta sa ending na ito. Uy, oo, yung ending no, yung dulo ng mga numero. Oo. Kung sino yung tatama dun. Oh, I think wag mo na isugal. Kasi masasaktan ka lang. Pero ako, dude, simula dati pa, San Miguel Beer ako. Ay. Oo. San Miguel Beer na rin ako. Sama ako sa'yo! Sama ako sa'yo! Pilsen no? Mm-mm. Oo. Pero syempre, ngayon, medyo break muna tayo kasi papadede ako.
Eh, ikaw ba, dude? Hindi, ko, pulang kabayo. Ayan. Pulang kabayo ka. Pero syempre, kapag original na inumin, talagang maaasahan natin ng pale pilsen. Taray, di pa tayo endorser niyan Hindi ngayon. ba? Baka naman. Charot lang with that. Anyway, Kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, magsasama tayo kapiling ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At syempre, nag-iisang Basa Princess, DJ Rocky Terra. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating Kabisyo. Eto na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret File with Jello. Pinerahan ko ang mga magulang ko para sa boyfriend ko. Ay, Kaya mo bang gawin yun para sa jowa mo? mali yun. Maling-mali. Mm-hmm. Paano naman kung peperahan niya yung magulang niya pero i-invest niya lang dun sa negosyo ng boyfriend tapos ibabalik naman pala yung pera sa magulang? May interest pang kasama. Oo, may ROI, no? Oo, kumbaga surprise, mapa, may mansyon na tayo. Pwede yun, pwede yun. Pero anong surprise kaya naman yung pwede nating masilip dito, 'di ba? Bukod sa mansion. Ikaw, dude, feeling ko kaya mo yung surprise na, mapa, may apo na kayo. Oh, sino-sino? Ang dami pala. Dami pala pangalan. Sino-sino? Mga nanay. Huwag naman ganun sorpresa. Mansion na lang, dude. Sige. Oo, mansion na lang. Pero yung iba naman kaligayahan din talaga nila mga apo-apo eh. Yes. Yan. So, wala ka mang yamang ibigay talaga na galing sa pera Yan. o negosyo. Yan. Yun yung anak mo na lang. Ako, nag-advance na rin ako sa nanay ko. Anyway, abangan niyo po yan sa aming pagbabalik. Kasama pa rin DJ Rocky Terra. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan pa pang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky Secret File with Jello. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo.
Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yan namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Ah. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito, Halina't ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Palimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay
pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagot? nga ba tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye. or last- hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo. o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng puso. Ang kasag... Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung Maliliit tama lang. lang. Bakit ito ay matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Panda- na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ayan, Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata?
Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang na... Love Radio, Metro's number. Love Radio. Basic! Pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File with Jello. Pinerahan ko ang mga magulang ko para sa boyfriend ko.
Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago nyo na lang ako sa pangalang Minel. At ito, ang aking secret file. Ang una kong sasabihin, sa sulat na ito ay nagkasala ako. Oo, may malaking kasalanan ako sa mga magulang ko. Kinailangan kong magsinungaling sa kanila. Naging desperada ako. Alang-alang sa boyfriend ko. At bago ako mahusgahan ng iba, sana ay maintindihan din ng mga nakakarinig nito ang anumang pinanggalingan ko. Kung bakit ko yun nagawa. Nagsimula ang lahat sa isang biro, DJ Rocky at DJ Jello. Itago natin ang jowa ko sa pangalang Greg. Kilala si Greg bilang estudyante na palaging madumi ang sapatos. Ang katwiran niya, may sentimental value daw yun. Dahil yun ang huling sapatos na binili ng nanay niyang OFW bago raw ito pumanaw abroad. Kaya ayaw niyang palitan. Tinutokso siya ng mga blockmate namin sa college. Guilty ako. Guilty ako kasi minsan ko rin siyang tinukso. Pero noong nalaman ko ang totoo sa kung bakit ayaw niyang palitan ang shoes niya, nakonsensya ako. Minsan, nakapagbiro ako sa harap ng buong block namin. Sabi ko, actually guys, pogi si Greg sa shoes niya. Pero kapag yumaman ako, Greg, ililibre kita ng bagong shoes para lalo kang gumwapo. Pagkatapos noon, ay nagtilian lahat ng mga kaklase namin. Sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, ang intensyon ko lang sa pagkakataong yun ay pag-aani ng bigat na nararamdaman ni Greg. Kumbaga, i-cheer up siya na okay lang yung shoes niya na yun. Pero dahil sa biro kong yun, lalo siyang napalapit sa akin. Mas naging open siya sa akin na makipagkaibigan. Ako naman, sa hindi sinasadyang paraan, naging close sa kanya. Sa totoo lang, may itsura naman talaga si Greg. Gwapo talaga siya. Sapatos lang niya ang naiiba. DJ Rocky at DJ Jello, mula noong maging close kaming magkaibigan, naging tampulan kaming dalawa ng mga tuksuhan. Minsan, napipilitan kaming sakyan ang mga kaklase namin dahil totoong napapakilig kami sa mga tuksuhan nila sa amin. Nade-develop na rin kasi talaga yung feelings ko para kay Greg. Ayoko lang talagang gawing obvious. Kasi, hello, baka mauwi lang sa wala ang lahat. Pero meron nang namumuo talaga. Meron na. Hanggang sa isang araw, bago matapos ang first semester, nagtapat si Greg ng feelings niya sa akin. Sabi niya sa akin, Nel, I love you. Kahit mahirap lang ako, gagawin ko lahat
mapasaya ka lang. Mamahalin kita ng buo. Honestly, wala akong dahilan para i-reject si Greg. Kaya sinagot ko siya ng oo. Walang judgment sa katayuan ng buhay ni Greg. Basta, nagbase lang ako sa ugali at karakter niya. I said yes. This was in February of 2023. Habang tumatagal ang relasyon namin ni Greg, mas lalo kong nakikita kung paano nagsastruggle ang pamilya niya. Tatay na lang niya ang kumakayod since wala na yung nanay niya. Ilang taon na ang lumipas nung namatay ito. Mula noon, mas sumubsob sa paghahanap buhay ang tatay ni Greg. Nagtitinda ng street food gaya ng fishball, kikiam at siomai. May pwesto siya sa labas lang ng eskwelahan namin. Pero aminado si Greg na hindi sumasapat ang kita ng tatay niya para sa mga pangangailangan niya sa eskwela at maging sa pang-araw-araw. Kaya naman ang ginagawa ko, tinutulungan ko si Greg mula sa mismong allowance ko. Hindi ko binibigyan ng pera ha, pero binibilhan ko siya ng pandagdag na pagkain. Although hindi naman siya humihingi. Hindi rin naman niya ako tinatanggihan dahil alam niyang kailangan niya. Sapat naman na sa akin yun eh. Sapat na sa akin yung ma-appreciate niya ako. Yung thank you niya sa akin. Mahal ko naman siya eh. And I want him to succeed in life. Kaso, darating at darating pala talaga sa relasyon ninyo yung parte na susubukan ni Lord kung hanggang saan ang kaya mong ibigay o isakripisyo. Lalo na noong naaksidente si Greg. Oo, DJ Rocky at DJ Jello, naaksidente si Greg. At hindi ko alam kung paano ko siya tutulungan dahil sa nangyari. Hanggang sa nag-isip ako at naisip ko nalunukin ang pride ko at humingi ng tulong sa parents ko. At hindi ko ina-expect ang reaksyon nila sa mga sinabi ko. Hello! Hello! Hi, guys! Duda doon ang balita, nanalo na. Tayo. Wala ba? Dire-diretso lang yung laro. Dire-diretso ng laro. Hello sa mga viewers natin out there. Boss B, mababasa ba namin yung mga komento nila? Boss Dut? Sorry, Boss B. Ano? Boss B. Ah! Boss Dut. Nasanay lang. Dut! Yun. Noelski, shoutout sa'yo. Happy listening and watching right now. Hello po sa mga taga-Canada. Uy, Canada. Canada. Hello po sa mga taga-Quiapo.
Uy, Quiapo. Tapos na yung Batang Quiapo eh. Kaya nga eh. Alam mo, nagulat ako na natapos siya. Ang bilis, no? Oo, medyo mabilis tong parte na to na kung saan natapos siya, ha. Iba pa rin kasi yung ang probinsyano eh. Oo no? naman. Grabe yun, no? Parang natapos na lahat ng mga relasyon natin sa ibang tao, pero yung ang probinsyano talagang tuloy-tuloy pa din. Oo. Ibang level yun. Hi kay Miss Jess! Hi kay Soul Rock 07 na nag-share ng live namin. Rain, hello sa'yo. Hi for listening. Eds! Uy, pumayat ka daw, kuya. Ang dami talaga nagme-message, no? Na parang pumayat si Titan Jello. Hindi nga, nagpapalata ba ako onte? Ha? Papalaki onte. Bakit? Kasi ibaburn mo rin yan. Hindi, tsaka ang lalano eh. Parang nakita ko sa screen. Hindi. Pero okay na to. Ito na yun. Pinaka-sagad. Ah, talaga? So, parang medyo conscious effort ka na parang, ay, shucks, parang pumapayat na ako na Oo, sobra. no, pangit na naman na. So, maganda na rin yung ganito. So, hanggang dyan na lang. Siguro, ito na yan. Gano'n na gano'n. Yung impis na, no? Healthy ako eh. Healthy yan. Uy, magkaiba naman yung healthy sa parang malaki ka dun sa mataba ka tapos di ka healthy, di ba? Kumbaga, hindi naman lahat na pumapayat healthy. Healthy, Hello! tama. Ang galing mo dyan. Yan ang totoo. Hindi lahat talaga Hindi na lahat ng pumapayat. fit ma-healthy. Yan. Kaya dun tayo sa fit, yung tamang ano lang, pero healthy. Yeah. Tama. Uy, may nanonood. Galing Kalatagan. Uy, Batangas? Oo. Hello po. Nakapunta ka na dyan? Oo naman, nakapupunta tayo dyan sa Kalatagan, Batangas. Ganda rin ang ano dun, no? Beach dun, no? Marami, oo, marami. Maria Mundia. Hi, Miss Connie Bakirin. Hello sa asawa mo. Hoy, Les Nabi, sinasabi ko sa'yo, tapos na akong ma-jonties. Yan, gumanon tuloy ako. Wala na akong tinatago dito. Wala na. Nairi ko na. Nairi ko na yung sanggol. Nandun na sa dito na. May pumapayat dahil sa diabetes. Totoo yun. No? Totoo naman din sa diet. Nauupos. Aldrin, Sakit hello. ng likod ko. Talaga. Hello po kay Shira. Nagpa-Cairo ka na, dude. Cairo? Ano yun? Cairo. Oo, alam ko yun. Yung Kaya nga. Yung inaano yung buto mo. Delikado daw yun eh. Pero nagpaganon ka na. Hindi pa. Kasi parang, masarap siya panoorin, pero parang nakakatakot siyang gawin. Di ba? I mean, nakakatakot siya ipagawa. Pero kung may mag-aalok sa amin dyan ng libreng Cairo, pakitaan niyo muna kami ng certification. Dati may nagalok sa akin, dude. Ikaw Cairo kita, ganyan. Pero yun nga, sabi nga nila, ang Cairo daw, hindi naman siya talaga parang legit na, I mean, wala talaga siyang medical parang studies about it. Parang ganun. So, kunwari, chiropractor ka, hindi ibig sabihin nun doktor ka na. So, may ibang mga bansa na hindi nila nililegalize yung pagkakaroon ng chiropractor o yung chiro mismo. So, yun. Wala lang, sabi ko lang. Kasi napunta tayo sa usapang masakit yung likod eh. Mamaya natin pag-usapan yung sender natin. Oo, hindi mo alam. Dude, napanood mo yun yung sa video na nag-viral na parang nalumpo siya. Dahil sa pagpapakairo niya. Grabe, no? Yung parang in one snap, boom, lumpo ka na. O pilay ka na. Or di mo na magalaw yung ibang parte ng katawan mo. Na-injury ka na, dude. Kapilok lang. Injured na talagang Hindi, mga hindi. 3 months ang Wala. Ang alam ko lang Cairo, Egypt. Wow, Noski Di pa kasi kami nakapunta dyan eh. Ay, di ko lang sure kay Titan Jello, baka nakapag-Egypt na to. Nakapag-Egypt ka na? Egypt? Hindi pa. Egypt? Yung masayasakyan na Egypt? Oo naman. Tiyatap ko nga yung beep card ko eh. Egypt! Sa Egypt. Ang ganda dyan, no? Mapupuntahan mo yung Nile River. Isa sa mga pinakamahabang river sa buong mundo. Yeah, I think the longest, no? Oo, Nile River, no? Oo, Nile River.
Diyan ba yung nagpapula ng dugo? Yan ba yun? Yung sa Bible? Niregla lang. Niregla, oo. Yan ba yun? Yan ba yun? Yan ba yun sa Bible? Sensya na, hindi na ako masyadong ano eh. Hindi na rin ako masyado updated. Baka may ibang Oo, version. baka binago eh. Sisters of St. Paul. Sorry. Charot. Uy, nanonood yung bossing. Red Sea. Uy, nanonood yung bossing ng mister ko. Si Sir Eric. Boss Eric Winston Balse. Ayan. Hello po, Sir Eric Winston Balse. Magandang gabi po sa inyo. Oo. Naway magkita-kita po tayo sa lalo't maagang panahon. Tinatanong kasi niya kung magpipickleball daw kami. Ay, pickleball, no? Doon nagpipickleball ka ba? Gusto mo Table pickleball? tennis lang. Hindi, gusto mo i-try pickleball? Sige nga. Sabado, tara. Tara nga. Sabado. Try ko. Nakasked kami. Anong araw? Sabado nga. Ngayong Hindi, Sabado. anong oras pala? Tsaka na natin pag-usapan ko ng oras kasi di ba may duty tayo nun. Mm-mm. PM ko na lang sa'yo. Taray! Pickleball? Pero dude, na-realize ko, ang mga nagpipickleball, social. Ay? Grabe yung mga nagpipickleball, social. Alam mo, first time namin magpickleball ng asawa ko. Kaso Yung dude, nasa kabilang table, dude. hindi ako marunong ng fishball lang alam ko. Bagay ba ako dyan? Fishball lang ako dude, dun. may aarangkadang ball sa'yo pag nakita mo ang mga chika Squid baby. ball, ganyan, squid ball. Aray ko. Hindi ba sa may mga may mga chika baby doon. Ay, Pero ang allergy pa nila, naman yung mga ako. pormahan, yung talaga naka-skater skirt, ganyan, parang tennis Allergy skirt. ako pag ganyan eh. Ah, talaga. Hindi, pero Namumula. Nainlove ako eh. may magagalit na naman. Hello, Tin Rivera. Charot! Uy, darot. Hindi, pero kidding aside, dude, iba yung pormahan pag nag-ano ka. Pickleball ka. As in, pormado yung iba. Yung iba, I just bought this from ganito, ganyan, Wow. ganyan. Okay ba? Okay ba yung combination? Wow, Yun yung ganun? nakita namin. Oo. Kaya sabi ko, grabe naman to. Nakaka-alta pala. Oo. Pero, parang, Ultrapresyon. Pag wala kang pambili ng gano'n, ultrapresyon yun. Aray, taas ang dugo ko. Ba't ganito yung pinasok ko? yung asawa ko na, na ano, na high High blood. blood nga, ultrapresyon. Ay, nako. So, yun yung Pero, ano. talaga, no? Mga big time. Mapurma nakakaalta. talaga. Tapos may iba pa nga parang pagpasok pa lang mismo dun sa court, hindi talaga yung pagre-ready ng sarili o stretching yung inatupag. Alam mo ano? Ano dun? Picture muna. Oo. Kumbaga, yung pagpipickleball, parang... Wala yun, trip lang yun. Oo, trip eh. Parang ginawa ng pang post lang. Oo. Flex ko to, Pang pickleball flex. ako man. Joining the bandwagon. Gano'n. Grabe. Hi, Kitty Gastito Clothing. O si Rino, pinaulanan tayo ng ano ko. Tigas Tito Clothing, hello po. Ayan, nako, ang ating kaibigan at magbibigay yan ng ating merch. Para Oo pamigay nga, natin inantay na sa lang namin, sir. Taghirap na. Maraming salamat po. Thank you. Ayan, grabe, no? Uy, sabi dito ni ano. Din, favorite ni DJs. Sir Eric. If you can't perform, Japorm. Japorm. One. Tama yun. Paano yun kung walang pang Japorm? Kaya nga. Pwede ba ukay-ukay na Oh, lang? yun nga eh, no? Nag-ukay-ukay ka ba, dude? Dati. Pero ngayon, Oo naman. mga galing ng UK. Hindi na masyado eh. Kasi may pamahiin na ako. Anong pamahiin yan? Parang siguro yung pero marunong pa rin ako. Magaling ako dyan eh. Ukay boy ako dati. Yung parang pamorma, no? Dati. Mga sapatos, damit, ganyan. Pero ngayon kasi parang naniniwala na ako na baka yung nagsuot na tao na yun eh hindi maganda yung naging Karakter. energy niya or character niya. So baka malipat sa'yo. So, May ganun sa energy. Ganun. Malay mo lang, hindi naman ako naniniwala. Ako, kumbaga parang wala namang masamang maniwala din. Oo, diba? diba? Wala rin namang masamang parang okay, ingatan ng sarili, Yes. proteksyonan yung sarili Yes. sa mga bagay na parang pwede nating ikapahamak. Sa bagay. Ako, dude, ako talagang nag-ukay ako simula pa lang college. Sarap yung kasi. tig sa 10 masaya. piso, 20 peso. Dami dyan eh. Sa Paco, sa Taft, Sa Taft, Pedro Hill. Pedro Hill. Dami niyan, dude. Alam na alam mo. Oo Pedro naman. Hill, Santa Ana, meron din. Sa Santa Ana, totoo. Sa Ano ba Paco to? nga. Isang Sobrang hilera dami yun niyan, eh. oo. Sobrang Ultimo dami. nga sa may bangkita eh, madami. Madami.
Tapos ngayon, pag tinitingnan ko nga, may mga nag-uukay pa rin naman. Meron. Oo. At marami yung mayaman sa ukay. Oo, kailangan mo lang talagang hanapin yung mga fit para sa'yo. Mm-mm. Sa Baguio, mas mura. Okay. Rain. Pandemic days daw. Oo nga eh. Ay, may nakakaiyak kaming storya nitong nakaraan ha. Kailan natin inere ito? Lunes, no? Lunes. Meron pa tayong nakabangko na nakakaiyak doon. Grabe, no? Parang baka doon maiyak na ako kasi yung mga mabibigat na story, isang beses sa isang linggo para hindi masyadong sakit sa damdamin. Baka pag inaraw-araw namin, hindi na kami makapasok. Atakihin na tayo, no? Oo. Atakihin na tayo, tapos wala tayong pambayad dun sa hospital. Nagtrabaho ka, tapos wala kang pambayad. Sakit sa puso nun. Ayan. Hi kay Francis Rosario. Yeah. Arlene Hapay, Edison Abanes, Miss Gloria, Maan. Ang lamig, no? Oo, dude. Ibang level yung Grabe. Ganda nung yung kwento ngayon. Nangyayari yan no, sa mga kabataan. Yung mga pinapadala, lalo ni mga OFW nanay, dude. Padala yung nanay, no, tapos inuubos sa boyfriend. O kaya, padala yung nanay, inuubos sa girlfriend. DJ Titangelo, if single ka po raw. Yes, si DJ Titangelo ay single po. Single. Si DJ Titangelo yun. Aray ka na, sipon ako. Yun no? Titangelo yan eh. Pero, si DJ Titangelo eh. DJ Titangelo yun. Okay nga din pala, no? Marami kang pangalan. No. DJ Titangelo. Nakakalito din minsan. Oo, DJ Titangelo. Tapos yung totoo mo. Cara G, good evening. Ben Del, good evening sa'yo. Elaine Joy. Rain, how about you, Vince? Yan. That's nice. Pwede rin. Hello po sa Japan, sa mga taga-Japan. Inantok ako. Baka sa ano yan? Sa ilaw ba? Ay, hindi ko dala yung glasses ko. Hello po sa mga taga-Kalatagan ng Panganiban family. Binabati po namin kayo mula po sa 90.7 Love Radio. Hello po. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files.
with Jello. Part 2. Kilala si Greg sa grupo namin as the student with the dirty shoes. Pero hindi yun naging hadlang para maging kaibigan ko siya. And eventually, maging jowa. Tanggap ko siya sa kabila ng hirap na dinaranas ng pamilya niya. Na lumala pa noong namatay ang nanay niya habang OFW sa ibang bansa. Tatay na niya ang mag-isang kumayod para magpatuloy si Greg sa pag-aaral niya. Tumutulong din ako sa kanya financially. At hindi ko aakalaing lulubos-lubusin ko pa ang pagtulong sa kanya pagdating sa pera. DJ Rocky at DJ Jello. Naaksidente si Greg at walang pambayad ang tatay niya. Kaya humingi na ako ng tulong sa parents ko. Once and for all. Paano ba kasi na-aksidente si Greg? Pauwi na sana siya gamit ng kanyang bisikleta. May dadaanan lang para bilhin. On the way pa uwi, nasagi siya ng isang SUV. Hindi niya kasalanan. Nasa tabi lang naman siya. Nag-overspeed yung SUV. Dinala siya ng emergency responders sa pinakamalapit na pagamutan. Natakot ako noon. Akala ko hindi ko siya aabutang buhay. Pero sa awa naman ng Diyos, conscious siya, nakakausap, may malay. Yun nga lang, kailangan niyang maoperahan para ma-address yung nakitang internal bleeding sa may bandang tiyan niya. Nakita ko ang tatay niya. Ang problema niya, paano niya babayaran ng bills? Walang-wala sila. Paano ko sila matutulungan? Tinanong ko si Tito kung magkano ang kaya niyang ipambayad. At mas lalo akong naawa noong malaman ko na ang tanging laman lang ng kanyang pitaka ay 3,000 piso. 3,000. Yun ang kinita niya sa buong buwan na iyon. Baka hanggang panggamot lang yun o baka nga wala pa eh. Wala rin daw silang ibang kamag-anak na mahihiraman. At bilang girlfriend ni Greg, kinailangan ko talagang gumawa ng paraan para makatulong. Lumapit ako kina mama at papa. Nagsinungaling ako. Sabi ko, may subject akong investment sa school. Kailangan ko ng pera para pang actual na investment sa stocks. Sabi ko, ibabalik ko pagkatapos ng semester. Baka nga tubuan ko pa. Depende kung hindi ako lugi.
Naniwala sila. Hindi ko lang ine-expect ang reaksyon nila. Kabadong-kabado ako noon. Hanggang sa tuluyan na nila akong pinahiram ng pera. Yung konsensya ko, hindi ako pinapatulog. First time ko kasing gawin yun. Yung magsinungaling ng ganun katindi. Pero ano bang magagawa ko, DJ Rocky at DJ Jello? Desperado na ako na matulungan si Greg. 50,000 pesos. 50,000. Yun ang ipinahiram sa akin ng parents ko. At yun ay buong-buong ibinigay ko sa tatay ni Greg. Nung una, ayaw tanggapin ni Tito ang perang iniaabot ko. Pero, kalaunan ay nakumbinsi ko siya. Ang sabi ko, Tito, isave muna natin ang buhay ni Greg. Siguraduhin muna natin na okay siya. Ako na pong bahala sa pera. Huwag na muna po kayong mag-alala. Pagkatapos kong sabihin yon, paulit-ulit niyang sinabing nakakahiya. Nakakahiya. Pero tuwing tinitingnan namin ang kalagayan ni Greg, wala naman kaming magawa. Lalong-lalo na si Tito. Wala siyang magagawa kundi tanggapin ang tulong na bigay ko. Doon siya lalong nakumbinsi na unahin ang kailangan. Ako naman sa sarili ko, naisip ko na tsaka ako na poproblemahin kung ano man yung pagsisinungaling na ginawa ko sa mga magulang ko, basta bahala na. DJ Rocky at DJ Jello, naoperahan si Greg. Nabayaran namin ang bill ng doktor at sa ospital. Thankful si Greg. Pero medyo nahihiya. Sabi niya sa akin, Nel, babawi ako sa'yo balang araw. Utang ko sa'yo ang buhay ko. Sagot ko naman sa kanya, Greg, ang importante ngayon, gumaling ka ng husto at sigurado tayo na hindi ka mapapano. Ilang buwan din ang lumipas bago tuluyang nakarecover si Greg, DJ Rocky at DJ Jello. Pero yun lang. Nadiskubre nila mama at papa na nagsinungaling ako. Inexplain ko na hindi ko inilagay sa investment yung hiniram kong 50,000 pesos. Inamin ko ang totoo. Inamin ko ang totoo. Wala na rin akong choice. Nang hihingi sila sa akin ng proof, wala akong maibigay. Hanggang sa nakita nila ang resibo nang nabayaran ko sa ospital. Nagsabi ako ng totoo. Pero ang kapalit nito ay ang pagkasira ng tiwala ng mga magulang ko. Nagalit sila sa akin.
matagal akong umalis ng bahay. Nakitira sa ibang kamag-anak. Naintindihan ko naman na mali yung ginawa ko. Nangako naman ako sa magulang ko na unti-unti kong babayaran yung utang ko pag nakapagtapos na ako ng pag-aaral. Uunti-untiin namin ni Greg. Ang masakit lang dito, DJ Rocky at DJ Jello, marami silang panlalait na binitawan tungkol kay Greg. At syempre, hindi yun alam ni Greg. Sinarili ko lang. Dahil ayokong masaktan ng boyfriend ko. Mahal ko siya. At naaawa ko sa kalagayan niya. Hanggang sa humupa ang tensyon sa pagitan namin ng mga magulang ko. Yung pag-alis ko sa bahay namin. Siguro, paraan ko na rin yun para mag-reflect sa mga naging aksyon ko. And at the end of the day, mahal ko rin naman ang mga magulang ko. At mga magulang ko sila. Kaya naman umuwi ako sa bahay namin. Malaki ang tampo sa akin ng mga magulang ko, especially ni Mama. Nung humingi ako ng tawad kay Papa, napatawad niya ako. Sinabi niya sa akin, nakakausapin din niya si Mama. At hindi ko makakalimutan ang conversation namin ng tatay ko. Sabi niya sa akin, ang bata mo pa anak, pero ganito ka na magmahal. Sana wag mong kalilimutan na magtira ng pagmamahal para sa sarili mo, ha? Hanggat kaya kong suportahan ka, hindi naman kita bibitawan. Pero unahin mo muna ang sarili mong mga pangarap. Mahal na mahal ka namin. At lahat gagawin namin para sa kinabukasan mo. Para sa magandang future mo. Naiyak na ako nun. Nang bigla pa akong yakapin ng mahigpit ni Papa. Eventually, napatawad din ako ni Mama. And before graduation day namin ni Greg, nagkausap kami ni Mama. Doon ko sinabi sa kanya na nagsisisi ako. It's just that kumapit lang talaga ako sa patalim. Sa pagsisinungaling. At ang pangako ko na hindi na ako maglilihim. Na magiging totoo na ako. DJ Rocky and DJ Jello sa ngayon, engaged na kami ni Greg. May bago na rin siyang sapatos. Na-convince ko siyang bumili ng bago at i-preserve na lang yung lumang shoes na suot-suot niya parati noon. Mamamanhikan within this year si Greg sa family namin. At inihahanda ko na rin ang parents ko. Lalo na tungkol sa plano namin ni Greg na magpakasal. Siguro kung may aral man akong maibabahagi tungkol sa naging experience ko, yun ay ang mas maging open at tapat. Na basta may malinis kang intensyon sa gusto mong gawin, hindi mo kailangang pagtakpan ang sarili mo. Napatunayan ko yun sa pagmamahal ko kay Greg. Para kay Mama at Papa, sorry rin po talaga. I know nag-usap na tayo, pero publicly, I just wanna say sorry.
Sisikapin ko na hindi na uli masira ang tiwala ninyo. Hindi namin sisirain ni Greg ang tiwala nyo sa amin. And I just hope na matanggap nyo na ng buong buo ang pinipili kong mahalin habang buhay. Si Greg. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. More power sa inyong programa. Muli, ako si Minel. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay.
Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Takot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. At kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapuluan. It's already 10:13 p.m. Kasama niyo pa rin po ang ating nag-iisang Basta Princess, DJ Rakitera. At ang titindig sa inyong pinaninindigan at pinaglalaban sa buhay, DJ Titan Jello. At eto nga po ang secret file ng ating kabisyo na si Minel. Minel. Na nagsinungaling sa kanyang mga magulang para lang may perang iabot sa tatay ng kanyang boyfriend na naaksidente. May dahilan. May dahilan. Pero sabi nga, the end doesn't justify the means. Wow. Anong ibig sabihin nun? Wala eh, parang naisip ko lang eh. The end is near. Kala mo kakanta ka? Oh, hindi yan ganun. Now, an end is near. I saw her face, the final curtain. Yun yung mga kantahan ng tatay natin, dude. Tapos dahil sa kantang yun, may nabaril. Oh. Kaya ingat kayo sa mga nagkakaraoke. De, pero yun, the end doesn't justify the means. Meaning, Yes. hindi porket maganda ang intensyon mo,
ibig sabihin nun, mali na yung pamamaraan mo para makuha mo Tama. yung gusto mong mangyari. Agree. Nakakalungkot. Alam mo kung bakit, dude? Mhm. Bata pa tong sender natin 2023, nagkakilala sila ni Greg. Mhm. Fast forward to 2026, magpapakasal na sila, engaged na sila. Yes. So, nakagraduate sila, oo, pero agad, nakagraduate kayo, papakasal kayo agad? May mga ganun. Pero, napakabilis naman ninyong magdesisyon. Palagay nyo ba sa loob ng mga taon na yun, nakilala mo na ng gusto yung tao? Depende. Ano mo muna dyan? Iniisip ko, dude, masyado siyang nagmamadali. Okay. At madalas sa pagmamadali, ikaw ay magkakamali. Tama. Bukod pa roon, hindi niya pa nasasabi sa mga magulang niya na sila ay engaged ni Greg. Mhm. Oo, nangako sila na babayaran ang mga magulang. Pero fulfill nyo muna yun bago kayo magpakasal. Unahin nyo muna yung priorities ninyo. Yes. And you have to make sure na okay muna kayo. Tama. As a couple, and yung relationship ninyo sa mga magulang ninyo. Especially si Greg at etong sender natin sa mga magulang ng sender natin. Pero alam mo, dude, yung sender din talaga yung may issue. Kasi si Greg naman, wala rin naman siyang nagawa na lang nun, diba? Kumbaga, out naman siya dun sa diskusyon kung paano nakuha ni Minel yung 50,000 pesos sa mga magulang niya. It's just that, medyo nakaka-disappoint, diba? Na agad-agad papakasal kayo. Hindi pa kayo nakakapag-build ng career nyo. Wala lang. Ako, as a tita lang naman ako kung magbigay ng opinion dito. Agree. Ikaw ba? Ako naman, iba naman ako sa paniniwala mo din ngayon. Ay, bakit ha? Kumbaga kasi it depends sa tao, sa taong magpapakasal, sa taong nagmamahal, kung paano nila paninindigan yung kanilang pagmamahalan. Wala naman yan sa haba ng pagsasama ninyo, sa tagal ng pagkakakilala nyo sa isa't isa, kundi nasa pagkatibay ninyo kung paano nyo uunawain ng isa't isa sa pag-iisang dibdib ninyo. Ibig sabihin ko, oo, mahirap, sabi nga ng matatanda, makikilala mo ang isang tao kapag nasa isang bubong na kayo. Pero, kahit nasa isang bubong kayo at nakilala mo yung ugali niya, saan natatapos nun? Kung paano mo siya iintindihin, kung paano mo uunawain at yayakapin yung mga flaws niya, kapangitan ng ugali niya. Yung kabahuan ng hininga niya. Yung kabahuan ng hininga niya. Di ba? Yung baho ng utot niya. Yes. So, it means, at the end of the day, meron tayong choice sa sarili natin. Sa sarili natin o buhay natin kung yayakapin ba natin yung tao na yon o iiwanin natin. So, hindi nagde-define or hindi natin masasabi kung kailangan mo munang kilalanin o magsama kayo para lang maging matibay. Hindi ganun. Doon ang akin lang naman. Alam mo, may punto ka doon sa part na yun eh. Pero ako, feeling ko, nag-a-apply yan sa mga taong kahit papano, medyo nakaka-build na ng kanilang buhay. Financial security. May financial security at some point, o sabihin na natin na meron nang naitatabi. Diba? Yung tipong kahit papano nakakapag-ipon na. Pero kung graduate ka pa lang, tapos hanap ka pa trabaho, hindi ka pa, 'di ba, masyadong umaalagwa sa karir mo, baka mapasok ka naman sa padalos-dalos na desisyon mo. Pwede. So, ako, ang ikinakatakot ko lang dito, masyado silang maagang magsettle. To the point na makalimutan nila yung sarili nilang mga pangarap sa buhay. Kumbaga, parang yung karera mo, yung sarili mong karera. Kasi it should be coexisting. Diba? Relationships, dapat kahit papaano coexisting kayo, hindi kayo dapat dependent sa isa't isa. So sana makuha nyo muna yung independence ninyo ng solo kayo. Tapos pag pinagsama kayo, diba? Ang ganda ng relationship ninyo, yung parang pwede kayong mag-coexist. Kumbaga, marerespeto ninyo yung independence ng bawat isa't isa. Oo. May ganun, pero meron din naman partner na paniniwala at nangyayari na mas nag-grow sila o mas nakikilala nila yung sarili nila nung panahon na nagkinasal na sila at nakilala nila yung partner nila at nakasama nila yun.
Ay, hindi ko to dati nagagawa Kala ko nga dati hindi ako marunong magluto. Kala ko dati hindi ako marunong magnegosyo. Pero simula nung nakilala ko tong partner ko na to, naintindihan ko yung kahalagahan ng mga ganito ngayon. Pero nakakatakot yun, dude. Kasi Yes. either it will break the relationship or make the relationship. Yes. Pero, ang realidad ng mundo ay nandoon. Ngayon, yung porsyento ng mga umiibig ngayon, mas lamang ay nandun. Yung mas nakikilala nila yung sarili nila, na-unlock nila yung mga hindi nila alam sa sarili nila nung panahon na kinasal na sila. Totoo yun. Yun ang realidad talaga. Kasi, oo, okay na kayo, build yun na yung sarili ninyo, may trabaho kayo. Pero, minsan kapag hindi kayo nag-work sa isa't isa, kahit buo na kayo, stable na yung mga work ninyo, hindi din gagana May punto ka dun, dude. Minsan nagpapatasan ng ihi yung mga ganun pang... Papanghian ba ganon? Hindi! Pero diba? tama naman yung pinupunto mo na kahit gaano pa kayo ka-stable, kung hindi naman talaga kayo swak sa isa't Swak isa, sa isa't isa. di talagang mag-e-end yung relationship Wala ninyo. din. Oo, wala rin kahit nakasal pa kayo. Oo. Kaya lang ako, ang pinupunto ko lang kasi dito, dude, is that yung mga magulang niya, diba? Ayan. Nag-aabang sa bayad ng utang. Okay. Tapos, mag-engage kayo agad, papakasal kayo agad, bayaran nyo muna yung utang. Priorities muna. Para sa akin yun lang naman parang priorities muna. Kumbaga, isettle nyo muna yung mga bagay na dapat nyong isettle bago kayo magpakasal. Kasi panibagong yugto na naman yan ng buhay. Ang pagpapakasal ay hindi biro. At ang pinakamatinding desisyong dapat mong gagawin at talagang kritikal na desisyong gagawin mo sa buong buhay mo ay ang pagpili ng partner mo sa buhay. Yes. I have nothing against Greg. Tama. Feeling ko naman okay siyang Mamahalin. tao. Oo, tsaka matyaga kasi doon pa lang sa sapatos, 'di ba? Imagine mo may sentimental value 'yun from the nanay, nagpapahalaga, tapos nahihiya nung time na tapos nangangako naman din na magbabayad din doon sa utang nila nung girlfriend, nung ating sender. Pero kailangan pa ng konting push pa, 'di ba? Na talagang ito po yung kaya kong ibigay muna. Yung ganun ba? Kasi mas ma-appreciate din yun ng magulang. Kumbaga, ako looking future in the future kung ako yung anak ko, sabihin sa akin pagkatapos ng graduate, magpapakasal na siya agad, medyo kakabahan ako dun. Lalo na kung may inutang sa akin yung anak ko dahil dun sa jowa niya. Pero kasi sa kultura ng Pilipinas, ang nangyayari, ang utang ng anak sa magulang ay hindi na nababayaran. Totoo yan At alam mo, minsan, magulang, bilib na bilib ako sa kultura ng Pilipinas Sa ibang bansa hindi naman ganito Bahala kayo sa buhay ninyo. Ba't ka nabibilib? Ako napapakamot ako ng ulo. Hindi kasi, di ba, aminin man natin o hindi, ayaw man ng magulang suportahan ng anak. Pero bakit hindi matiis? Di ba? Sa ibang bansa, oo. Kayang tiisin. Kayang tiisin. Pero ang mga Pinoy, ang ugali at DNA talaga ng Pinoy, kapag yung anak nila ang usapan, naghihirap. Kahit tinakwil na nila yan, pasimpleng tutulong pa rin yan. Papaabot sa iba pa. Totoo yan Yan ang ugali ng Pinoy Ang laki na ng utang ng anak, tapos nangarap pang magpakasal. May masasabi yung magulang na, ano ba naman to, nagpakasal pa, marami na nga utang sa amin. Pero, ba't mo kasi tinutulungan pa rin? Di ba? Di mo tinuturuan tumayo sa sarili mga paa. Di ba? Kaya maraming dependent ngayon at maraming entitled na kabataan ngayon. Yes. At yun yung iniiwasan natin. Yes. Ang mamunga pang mga entitled na mga tao ngayon. Yes. Kasi kung tutuusin, dapat meron tayong sense of responsibility and accountability. At yun yung masakit sa panahon ngayon. Ang mga kabataan, hindi naman in general pero mostly, ang mga kabataan walang sense of responsibility and accountability dahil masyadong naging entitled nung bata sila. Tama. At yun ay dahil din sa pagpapalaki ng mga magulang. Pero alam mo, dude, nare-realize ko rin na etong kultura na ito, medyo
nanggaling din sa atin sa era natin Yes. Sa millennials Bakit? Yes. Kasi yung trauma natin naman sa mga nakaraan na henerasyon, Oo. parang sabi natin, ay ayaw natin na na maging poor naman sila o kaya Yes. hindi nila matikman tong mga bagay na ito. Kaya sige, bibigay ko lahat para sa kanila. Para kumpleto yung inner child nila. Yung Oo. Ako talaga, yung sa anak ko, huwag niya ako sasabihan talaga. Uugain ko talaga yun. Uugain ko talaga yun. Anong hindi? Dapat binibidyohan natin. Di ba yung healing my inner child? Huwag kayong mag-post-post ng gano'n, Oo. Diyos ko sa mga anak natin, Huwag kayong mag-post-post ng gano'n in the future. Healing my inner child. Nakain lang ng ice cream, no? Nakain lang ng ice cream. Uy, na-heal ko na yung inner child ko. Ugain kita Ugain kita. Nagigigil ako sa'yo. Tumigil ka. Diba? Kumbaga, rooted siya din. Baka rooted doon sa mga kaninununuan natin. Yes. Kaya tayo, parang binrake din natin yung cycle. So, ang nangyari tuloy, yung mga anak-anakan natin, ayan, naging entitled tuloy. So, Tama. ngayon hindi natin alam kung paano natin babalansin Yes. lahat. Kaya nga conscious effort tayo dapat kabisyo din sa pagpapalaki ng bata. So, ako, I always go for children or sa pagpapalaki ng anak na may discipline, no? Na nandyan ang sense of accountability, sense of responsibility, at higit sa lahat, marunong rumespeto. Tama. I agree na ganun dapat ang matutunan ng mga kabataan ngayon. Napakasimple lang ng buhay Kailangan matuto rumespeto. Tanggapin mo kung ano mga pagkakamali mo sa buhay. Yun lang yun At mahalin mo yung mga magulang mo. Totoo. At matuto kang tumayo sa sarili mong mga paa. Lalo na kapag nasa hustong gulang ka na. Tama. Yung iba kasi, tatayo nga sa sarili mga paa, pero may tinatapa ka naman. Yes. Oh. Tama yan. Huwag yung mga magulang ninyo, Tama. Tsaka dapat, huwag maging masyadong madamdamin. Tanggalin ngayon yun ng mga kabataan. Yung onting kibot na nakaramdam lang ng ganito, grabe na yung emosyon na kayang bigay nila. Meron ka bang gustong patungkulan dito? Wala naman. Wala akong gustong patungkulan, partner. Pero, kung titignan natin yung biyahe natin noon sa ngayon, mas mabigat noon. Oo naman. Ngayon, ang dali na Sa-search mo lang ngayon yung lahat ng kailangan mo, nandyan na. Noon, wala naman Totoo. Iba na rin talaga sa panahon ngayon. Nakaka-shock lang, no? Yung mga pag-uugali ng iba na talagang feeling entitled plus yung maramdamin. Although, sabi naman natin, di ba, valid lahat ng nararamdaman. Kaya lang, kailangan din nating i-assess kung ito bang nararamdaman natin ay ito yung gustong ipakahulugan sa atin. Tama. Diba? Baka kasi nagkakaroon lang ng miscommunication at hindi naman dapat palakihin. Yes, tama. So, kabisyo, kung gusto mo na lang na magbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto, pwede mo namang ibahagi yan sa amin. raketera@gmail.com At kami po yung magbabalik para sa mas marami pang sikreto. Pagsisiwalat ng mga sikreto. Kasama pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban nyo sa buhay, DJ Titan Jello. At syempre, at ang iisang Baso Princess, DJ Raketera. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Minel's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako.
Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala siya. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Anong nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy.
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files.
Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Hopya. na kundol. Ang Kundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito may hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Ito'y akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Bakit nyo sa amin? Masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay!
Ay, eto na. Ay, halgam. Salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Cheers. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. Oh! Oh! At makas, last goodbye. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Wala akong mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow, yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapaalal. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba?
Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o brief? Carsoncillo. Brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1. Metro's #1. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, pretty pleasure.
Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it! I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage.
then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasbi. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan,
at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Ano, you're your Momo friend? Mars, malayo pa biyahe ko. Madilim yung dinadaanan ko pa uwi. Ninervous ako. Natatakot ako talaga. Hindi, pero yun nga. Ako naman, ako, malakas loob ko sa ganyan. Pero mag-worry ako para sa anak ko kasi, syempre, baby pa siya eh. So ako talaga, bilang isang ina, ilalaban ko yan at ipagdarasal ko sa may kapal. Tama. Totoo yun. Hindi naman tayo, hindi naman tayo perpekto, hindi din naman tayo sobrang buti, di ba? At sobrang sama. Amen. Pero, yung anak ko, yan Pag yung... anak na talaga ang Oo, usapan. totoo. Anak ka rin, di ba? Ay, may anak ka. Anak ako. May anak din ang nanay mo. Yan. Ilawan na natin, Mars. Ilawan natin, Mars. Baka mabigay sila. Ay. Ayun no, dati tinatakot tayo ng magulang natin. Ngayon, anak na nananakot. Oo. Grabe. Totoo. Ay, oo. Alika dito. Ayan. So, eto yung kaninang Tarot. Ano bang tawag dyan? Hindi siya tarot eh. Card reading with the guidance of the Holy Spirit. Wow. Go. Ang galing mo talaga doon. Oo nga ang galing mag-English natin, Rocky. Hello mga kabiso. Ayoko sana kasi hindi pa ako kumakain. Charot! Yun kasi yun talaga. Hindi pa ako kumakain. Charot. Hindi. Pag-grab na dali yun. Hindi. Pero yun, mga kabiso, i-follow nyo ako sa aking TikTok account at Jomar Kakal, Jomar or Cacal at Jomsky01_. Ayan, mga kabiso. Near me na lang tayo. Hindi charot lang, Ate Rocky. Huy, hindi para Nahiya ka pa. Hindi ka sure. Hindi kahit ano, ate. Yes, Carry lang. Go lang. Para 25 minutes lang. Ayan. Thank you, Tin. Magpa-card read. Oo, pwede kayo doon mag-reach out sa TikTok ko po. Na magaling talaga. Walang bayad, no? Walang bayad. So, talaga siya? donation. So, donation lang siya. Kung bigyan nyo siya ng piso, tatanggapin niya yan. Hindi ka naman maselan sa food. Hindi naman. Huwag lang magulay. Charot. Huwag lang magulay. Marunong ka, ha? Oo, marunong talaga Marunong yan. tong bata na to. May galing to. Hindi biro yung mga ganong talent. Gift. Oo, Gift of God. Hindi, wag daw kasi hindi niya hindi niya bet. Tama na ako na lang. Oo, marami ng Eto si Jomar. Siyang nakaramdam. Ayan. Yung anak ko. At dahil dyan, orderan ko siya ng food. Sabi ng mga kabiso, masyado akong no? Charot. Hindi kasi hindi naman. Galing. Oh, 'di ba? Tama siya. Galing. Galing talaga siya, boss. Matagal ko na nakikita yung sa bahay. Wala akong sinasabi Wala. Pati sa namin? Oo. Wala din. Although, inisip ko nga parang sa mga vlogs. Pero, hindi rin naman masyado nakikita doon na tama yung... Hindi. Pero hindi rin naman nakikita doon kung magkatapat sila ng pinto. So, wala din naman idea. Isa namin sa baba. Hindi. Second floor daw eh. Binanggit niya, boss. Magaling yan, boss. Hindi, si Jello nahulaan eh. Oh, ano mo
Ay, iba naman, syempre. Magkakaroon ka ng anak. Wag. Bakit yun yung branding mo? Dati hindi ganyan ah. Iba, no? Iba. Kay Team Rivera. Yan, no? Magkakaanak ka kay Team Rivera. Love, huwag ka ganyan. Bigay ko. Ayan, Mahilig ka ba sa maanghang? Ay, hindi po ako naman. Okay, fun shots lang. Original recipe. Di ba? Tingnan mo kaya naman natutuwa. Tingnan mo may itsura niya. Quiet. Kaya kanina din po, di ba, kinakausap ko namin ni Bea kayo. Ngiti-ngiti naman siya sa akin, tapos tawa din siya. Tapos umiyak na siya kasi. Gumigilid-gilid na siya. Oo, tumae siya. Love, may gusto ka, KFC? Ikaw, dude. Magkaka-6 up pack ba ako? Ay, nagising pa siya. Trip siya ng babae. Ano lang naman po siya, passerby. Hindi, magaan nga siya. Magaan. Yun din po sabi ko kay ate, hindi siya mabigat na. Ano siya, babae siya na, wait, kwento ko lang sa labas kung ano siya. Sige. Totoo ba? Matagal ko nang kikwento kay Nita. Ano siya, siya yung babae. Diba? Pero ako, dude, hindi ko kasi masyadong Alam inaano. mo ba yung galing ni boss? Pati tao kaya niyang basahin na to. Kapag may ganun siya. Nararamdaman niya. Nafe-feel niya. Nafe-feel niya na. Kung ano yung personality niya sa Ay, talaga? totoo yun. Kung ano yung nararamdaman niya, tingin mong dito ka, minsan pakinggan mo. Hindi, dude, totoo yun. May mga taong biniyayaan ng galing na gano'n na hindi maipaliwanag ng iba. Pero magaling, sobrang galing niya. Like, kasi before, di ba, pumunta siya dito para sa Love Radio Academy. Although, parang nagkaroon kami ng ganung conversation yata, pero hindi kami hindi siya nakapag-card reading sa akin. So, ngayon niya ako na-card read. Tapos parang on point lahat ng mga sinabi niya. Tapos kinabahan ako. Tapos at the same time, natuwa din naman ako. Pero, again, di ba, it's always the guidance of our Lord, di ba? Tsaka prayers. Minsan, hindi naman natin talaga kontrolado lahat ng mga bagay na mangyayari sa buhay natin. Ang tanging lang natin is, wala namang masamang maniwala. At the same time, wala rin namang masama na proteksyonan natin kung ano yung mga importante sa buhay natin. Hi kay Eldrix. Mababasa mo, dude? Hindi, dude. Ano siya, yung dito sa part na to, kasi kapag wala akong salamin, tinitingnan ko kung ano yung itsura ng pangalan nila sa dati. So, medyo meron akong photographic memory. So, kunwari, yan, Tin Rivera. So, alam ko na yung... Hindi, seryoso. Kumbaga, alam ko na yung itsura ng pangalan nila. Pero, kumbaga, sa vision, hindi ko na ito mabasa. Kung babasahin ko siya talaga. Ayan. Pangalan lang nila. Ayan. Nakikita ko lang yung pangalan. Pero yung mga bago lang nag-comment, hindi ko na makita. Shout out muna po sa lahat ng mga katrabaho ni Divine Chris sa TLF. Hello po sa inyo. Ayan si Nina Vergara. Familiar yan. Tapos yung nasa baba niya, hindi ko masyado makita. So, dito ako titingin. Trinil 2. Dada. Shout out, Dada. Typing na yung ano natin. Ayun. So exciting. So again, sa mga kabisyo natin na gustong mag-share na kanilang top secret, mag-share na po kayo sa amin 0916-529-5595. Sarap ng tulog ng anak ko. Ang payat nyo na raw. Yes. DJ TG. Mar, hello. Piyang from Binyan. Azriel. Tita Babes.
Mrs. Hershey. Hello po. Kayo po ang kumusta? Charlene. Polly. Taray, sana all malakas ang photographic memory. Oo naman, pati screenshots. Charot. Oo, dude, May- nakakahuli ka ng ganun kapag kunyari nagchat-chat yung tapos makikita mo. Oo. Ganun. Mabilis ako yung sa mata sa ganyan. Yung parang, sino yan? Ganon. Hindi, pero dude, alam mo, ang mga bagay na mga hindi natin kontrolado ay hindi na dapat kontrolin pa. Tama. Oo, Galing, kasi mas yan stress ang lang gusto tayo. ko ng mga komento. Tama yun sa mga kababaihan dyan. Kung alam nyo naman na hindi naman kontrolado at hanggat nasa inyo. Joke lang. Hanggat nasa inyo, tapos ano? Sakalin nyo. Ganun. Tama. Diba? Hanggat nasa inyo, gulpihin ninyo. Ganon. Diba? Tama. Sakalin ninyo. Charot. Hi, shoutout kay Red. Hindi, pero dude, dati, nag-checkpoint ako. Video call tayo, ganyan. Yeah. Tapos, pakita mo kung sino nasa paligid mo. Ganun. Pero syempre, pag tumatanda ka na, hindi ka na masyadong gumaganon. Maano na tayo masyado na tayo nagmamature. Hindi, tsaka sayang yung enerhiya para i-stressin yung sarili sa ganon. Hindi na natin para pagsayangan ng oras at panahon. Yung Oh, Nalin. Danny Boy, 24. mga Kemar. gustong humabol mga kabisyo ng tawag 0916-529-5595 po. Yan po ang aming Viber line. Kaya WeChat, pwede po kayong tumawag dyan. Ay, may WeChat na tayo? Yes, parang pag nag-download ka ng WeChat, yung number natin pwede din. Ay, talaga? Oo. Na-figure out lang namin. May mga nag-call din kasi Talaga? from WeChat to Oh. Sabi lang. 0916-529-5595. Sabi ni Tita Jello, sabi lang. Parang, dude, bakit? Bakit sabi lang? Kasi sabi nila, anong gamit mo? Viber line? Hindi. Ano po? Ay, ito na. Ayun na eh. Sagutin nyo muna yung form. Kasi kapag may form, doon namin dinedecipher kung pagpapatuloy na natin yung conversation. Tsaka doon din namin kasi hinihingi yung consent ninyo. Diba? Para at least malinaw sa inyo ang mga rules and regulations sa programang ito. Hi, good evening. Hello? Hello, good evening. Hello, Ann. Good evening. Sino kaya ang makakausap natin ngayong gabi na to? Onalyn Javier. Hello po sa mga taga Kalibo, Aklen. Ito na. Marami po kasi siyang racket eh. Kaya po raketera. Masipag tong nilalang na to eh. Ang umaga ay ginagawang gabi, ang gabi ay ginagawang umaga. Ganun din naman. Ang tanghali ay ginagawang madaling araw. Ganun din naman ang partner kong si Titan Jello. Magsama-sama lang tayo lahat, kabisyo. Yes, kasi tayo-tayo rin naman to ang nagsasama-sama.
Hello po sa mga kababayan ko from Cebu. Mayong gabi sa imo tanan. Hello po sa inyong lahat. Si Angel gusto pa ng part 2. Oh, Nalin. Divine Chris. Shout out sa mga katrabaho ni Divine Chris. Dude, sino to si Akiro, ha? Hi, Kuya Angelo. Ba't ganyan yung profile picture? Para may something. Your SOC 201 cm. Ang ibig sabihin nun, dude? Uy, ano ibig sabihin nun? Mary Joy, Dayang, Boss Bart, Celeste C. Hi DJ Rocky, senior high school pa ako nakikinig, ngayon college grad na. Tumawa si Tyson Jello, tas pinigilan niya. Mars, idol kita noon. Hindi, medyo tanggap ko naman na talaga na medyo, ay, alam mo ba dude? Na 13 years na ako. Bukas, March 19. Sa industriya ng radyo. Saludo sa'yo, dude. 13 years, kinikilabutan ako, 13. Nakatikim ka na ba ng 13 anyos? Grabe no, 13 no. Parang dito na talaga tayo, tumanda, no? 13. Anong taong ka na nun doon? Kakaano mo pa lang nun? 14. Nandun ka pa sa may pa third floor ng bahay. Kano, hello. Uy, nakakatuwa naman na mapakinggan mo habang bumabiyahe ka sa Laguna. Palaguna. Miss Ninya, salamat Miss Mary Joy, salamat. Adobo, hello. Hello, good evening. Hello? Hello, good evening. Hello, good evening. Hello po sa mga taga Macau. Grabe, no? Dapat i-celebrate pala yan bukas. Mas okay, celebrate tayo kapag hindi, meron talaga akong DJ anniversary. Hindi ko na April something o May. Yung magaan tayo ngayon, pwede ko itong piliin eh. Hello sa'yo, Kano. Sa minuto pa, pag hindi pa sumagot ito. Hi, Yani. Good evening.
Sa mga nanonood pwede kayo mag-tap heart nyo lang para mas dumami tayo. Mas sumaya ang lahat ng gabi ninyo. Franco, hi. Hello po from Leyte, from Qatar. Wow, hello sa mga taga Laguna. Odessa, Raven Espadilla. Si Raven, lagi itong nagpo-post ng mga stories tungkol sa ating mga caller eh. Franco, di pa ba kayo uuwi? Hindi pa kami uuwi kasi wala pa nagsishare ng top secret nila na hindi, maraming nag-i-inquire, maraming tumatawag. Ang problema, hindi nila sinasagot yung form. So, kailangan nyo pong sagutin yung form kasi dun po sa form, yun po ay isang hudyat na kapag binalik nyo po sa amin, ay may consent na po kami galing sa inyo. Dayang, James Marwil, Mary Woes. Mary Woes. Ay, uy, meron na. Sino to? Hello, hello? Hello po. Ay, lalaki. Good evening, sir. Good evening. Good evening. Sir, pwede papatay nung monitor mo sa amin? Sorry. Mukhang nanonood buong pamilya mo, sir, Uy, Ciliano, yes, FM pa daw. Yes, the best. Nung time na yun, tagal na 2016. Doon pinanganak ang Secret Files. 2016, sa kabila. Legendary yan. Alam nyo, meron nga akong Ibig sabihin, mag-10 taon na yung Secret Files noon. Ganda ng adjustment ng gagawin natin. Baga talagang, siya. Maraming salamat, idol. Ha? Maraming salamat, idol. Aray. Alam niyo mga kabisyo, mga year 20, ano ba yun? Pinakita ko sa'yo, 2020. 2021? 2, 1. Oo, 2. May mga dumadaan sa akin. Although na DJ na ako dun sa dati kong station. Napanood ko yan si Rocky. Ang galing na itong taon to. Paano na kaya mga nagagawa yung mga ganun? Alam mo, iba talaga ako mas nagagalingan talaga ako kay Titangelo kasi marami nang nagawa yan. Wala. Marami nang nagawa. Hello. Hello, caller. Hello po. Hello, sir. Good evening. Good Sir, evening. familiar kayo sa programa namin? No. Hindi po. Ay, hindi. Okay. So, napadaan lang ba kayo sa TikTok? First time nyo bang makapanood ng TikTok Live? Yes. Okay, so ganito po, sir, no? Pwede po kayong magbago ng pangalan ninyo, edad nyo, lugar, kung saan kayo galing. Lahat ng yun pwedeng kasinungalingan para maprotektahan natin ang inyong identity o pagkakakilanlan. Okay ba tayo doon, sir? Okay. Sige. Tapos, sir, papatay naman nung monitor kasi naririnig namin nagfi-feedback eh. So good lang. Doon mo na ikaw mag-focus sa conversation natin sa linya ng Viber. Ayan, okay na po. Ayan. Tapos, sir, pag tinanong ka namin, ano ang top secret mo? Diretsahan tayo, wala nang paligoy-ligoy pa. Tapos, tsaka ka magkwento sa amin kung ano talaga nangyari sa sitwasyon mong yun, ha? Okay tayo doon, sir? Wait lang. Hindi Naku. pala ako ready. Sigurado ka na hindi ka ready. Iba-back out na natin to, ganon. Siguro, maybe I will call you back later or... Wala nang Wala ako babalikan, sir. ready, Pag so- ganyan, baka Oo nga. Iba nang bibigyan namin ng pagkakataon. It's okay. Ay, it's okay. O, sige. Apa. Salamat, sir, sa pagsasayang ng ilang segundo. Sorry talaga. Sorry. Hindi, it's okay. Joke lang naman. Ito naman, baka naman damdamin nyo at dibdibin nyo. Hindi, okay lang po. Ano, Natatawa lang ako seryoso kasi ka na? Ready ka na? Parang hindi pa. Sorry. Hindi, kinabahan. Last question. Inhale. Exhale. Hello, sir.
Para sa akin, i-drop mo lang yung i-drop mo lang yung... Sir, okay lang ba? Abot mo lang sa guard? Teka lang, umorder pa si Rocky. Sige pa, thank you. Ayan. Kung kasi drop mo lang yung pinaka nararamdaman mo. Kasi naniniwala ako na bakit kita sinagot, kung bakit ka rin nag-chat dito, may dahilan eh. Ay, may dahilan. Siguro na panghihinaan ka lang ng loob at kailangan ka namin i-push. Sige, drop mo lang dito tas kami lang magtatanong. Tapos hayaan mong ikaw sarili mo kusang sumagot. Okay? Sige, i-try ko. Try natin, no? Sige, try lang natin. Sige. Wala namang mawawala. Kahit i-cut natin na mabilis to, wala namang mawawala sa atin eh. Totoo naman. Gusto lang natin maikwento yung nasa dibdib mo. May Oo. dahilan kung ba't ka kumontak dito. Hindi lang basta-basta ng trip ka sa buhay. Alam ko yan. Oo naman, ayan. Basta si Titangelo, nanindigan, talagang totoo yan. Tama naman. Oo. Let's go. Inhale, exhale ka lang, brother, ah. Game tayo, ah. Huwag ka na-nervousin. And, Grabe parang hinihilot mo si Sir. kaibigan lang tayo. Oo nga, alam mo, magkakaibigan lang tayo. Huwag ka matakot. Mapapakinggan. Good evening mga kabisyo. Oras na muna natin sa buong kapulungan is already 11:36 p.m. At kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Mga kabisyo, kasama niyo po ang nag-iisang Basta Princess, DJ Rocky Terra. At ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. And welcome to the program Top Secrets. Ang programang hindi ka huhusgahan. Pagko si kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At i-welcome na nga natin ang ating Top Secret sharer ngayong gabi. Magandang gabi sa iyo. Good evening. Good evening po. Good evening. Anong pwede naming itawag sa iyo? Multo na lang. Multo. Oy, ganda ng name mo ha, Kaya Multo. nga Ang lakas makakanta, no? Nawawala, bumabalik, eto na naman. Ang galing mo talaga, partner. Mas magaling ka dun. May chinita girl, may chini. Kung ako lang yon, yung may chinita girl na sumasayaw-sayaw pa, hindi ko kayo hinihingan na ako dun. Anyway, Multo, ilang taon ka na? 28. 28. Sang lupalop ka naman galing, Multo? Pasay. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Multo, 28 from Pasay. Ano ang top secret mo? Paano ba? Okay lang, naiintindihan ka namin. Sige, labas mo lang. Na medyo mabigat ang inyong mga damdamin. Minsan sa buhay, kailangan natin intindihin ang lahat ng bagay. Pero pinakamabisang gawain ay mag-inhale, exhale, and ibuga mo. Ano ang top secret mo, sir? Sorry, pwedeng i-end ko yung call. Okay. Hindi naman natin pipilitin si Multo. Sorry talaga. Okay lang. Ang hirap kasi talaga naman ng top secret. Sige, titingnan, sisilipin ko nga yan mamaya. Oo. Sige, Sorry talaga, Multo, sorry. it's okay. Sige. Naiintindihan namin ikaw. Ayan, para lang din siya Multo na dumaan sa atin, di ba? Ganon talaga, guys. Alam mo yung top secrets dito? Alam mo, eto lang yung programa na super pet friendly. Yes. Tapos multo friendly pa, no? In fairness naman sa programang to, lahat na ng klase ng sikreto mula sa iba't ibang elemento sa mundong ito, welcome kayo rito. Tama. 'Di ba? Yung aso dati. 'Di ba? Tahol ng tahol. Tahol ng tahol. Kahit may nagta-top secret, welcome. Go pa rin. O, etong multo, dumaan dito. Welcome! Ganon kami kamapagpasensya.
Ganon kami matiisin, 'di ba? Kasi nga you are always welcome. Sakit daw ng puso ng mga kabisyo natin. Uy! Ano yun? Ano multo? Bababa ko na ba to? Ay, bakit Sige po. si Multo? Sorry talaga, sorry. Wait lang Multo nakakaloka naman na hindi mo binababa yung tawag mo, pero sabi mo yung end call mo na. Ako na lang magbabanggit ng top secret niya. Actually, natin ko po kayo mag-end. Hindi. May dahilan, sabi mo kanina. Hindi, ako na lang magbabanggit. Gusto mo ba na kami magbanggit nung top secret mo? Tapos magtatanong na lang kami sa'yo. Pwede naman po. Ayan. Kasi mahirap talaga kasi banggitin. Sige dude, mag-iba ka ng boses para kunwari, ikaw talaga si Multo. Iparamdam mo na sa amin na kunyari, ikaw yung Multo. Multo. Ako ang magiging mo Ako yung front act mo Wait lang! Sumapi ka sa akin, Multo. Hindi ko kinakaya to! Dude, pamahal na araw pa lang! Wala pa tayo sa November, Halloween! Tapos ngayon, meron tayong call mula kay Multo, tapos si Titan Jelly yung sasapian. Kaya nga, Multo, sasapian ako Hello, Multo. Dude, first time na mangyayari sa radyo. Nasasapian ka. Okay guys, ito na, sasapian na yung host, si Titan Jello, ng caller natin. First time to nangyari. Live na live. Multo. Sorry. Ayan, medyo napapalakas lang kasi mga boses namin. Ganito ang usapan. Sasapian mo ko. Diba multo ka? Sasapian mo ko. Ako magsasabi ng top secret mo dahil nga nahihirapan ka eh. Kasi alam mo bakit? Bakit gusto ko ituloy yung call? Dude. Kasi ang daming tumatawag kaninang pumapasok talaga. Okay. Pero hindi ko mapindot yung accept. Totoo. Promise. So, ibig sabihin may rason talaga. May history dito. Makikita mo mamaya. Tapos ngayon, siya lang yung texter muna natin na nagdalawang beses na nag-message. Tama ako, Multo? Yes po. Oo. Tapos biglang sabi ko, sige na nga. Go ko na nga to. Sige. Ito na, sasapian na ako, ha? Napilitan. Hindi ako napilitan. Talagang minsan ako naniniwala ako dun sa yung gut feeling. Gut feel. Yan. Intuition. Yan. Ganun. Kaya naman sumapi ka na kay Titan Jello. Hello, DJ Rocky. Hello po, DJ Rocky. Hello po. Multo, wag ka naman na magsasalita. Ako muna mag-o-open ng mo. Naiyak ako. Ako na muna mag-o-open ng top secret mo. Tapos sasagot ka na lang sa mga tanong namin mamaya, ha? Sige. Okay. Ako muna. Para di ka mahihiya. Okay. Actually, question lang po. Ano pa? Ayan, sige. Yung boses ko po ba, as in boses ko yung narinig sa radyo? Hindi. Iba to, nagbabago dito. Nagbabago yung yung boses ko po sa radyo. Oo. Hindi talaga literal. Kahit ako pag nagsalita na ako sa radyo, naiiba niya. So baka kasi lang mabosesan ko siya. Hindi ka mabobosan. Pero ako muna magbabanggit. Ano ka na muna? Background ka muna. Ikaw yung Multo. Yung role mo ngayon, Multo ka. Multo. So sa ngayon, sasapi ka kay Titan Jello. Medyo nagcha-choppy kasi yung... Sorry. Kasi pag napapalakas yung boses namin, medyo nagkakaroon ng fluctuation dun sa signal namin. Ayan, okay na ba, sir? Okay? Apo. Sige, Multo, ganito ha. Sasapi ka na ngayon kay Titan Jello. Seryoso na kami dito. Sige, kasi seryoso pinagdadaanan mo. Naman. Naman sanay. Ilabas mo. Hello, DJ Rocky. Magandang gabi po. Magandang gabi, Multo. Ilang taon ka na? 28 years old po ako. Saan ka galing, Multo? From Bulacan po. Bulacan ba yun? Sinabi niya? Pasay. Dito, Bulacan dito eh. Pasay yung sinabi niya kanina.
Huwag na po kayo mas marunong pa sa nagmumulto. Sorry. My bad, multo. Baka multuin mo ako. Okay, multo 28 from Bulacan. Yes po. Ano ang top secret mo? Ma'am, ito po kasi yung top secret ko. Yung close friend ko na babae ay nagkakagusto na po ako sa kanya. Pero hindi ko po alam sa sarili ko kung itutuloy ko ba. Kasi sa totoo lang po, next month, paakyat na po talaga ako ng cruise para po sa trabaho ko. Nawala na yung sapi sa akin. Yun lang yung tanong niya. Yun ang tanong niya. So, sasampa na siya sa barko. Oo. Pero nagkakagusto na siya dun sa kaibigan niya. Yes. Multo, gaano na ba kayo katagal magkaibigan itong kaibigan mo na ito? 3 years, 4 years. 3 years. Anong nagustuhan mo dito sa kaibigan mong to? Kalog. Ano pa? Pero sweet. Kalog pero sweet. Oo. Ano pa? Saka smart. Smart. Ayaw mo ng globe? Talk and May text. natingnan ng globe eh. Depende naman kasi yan. Anyway, so multo, 3 years mo na siyang kaibigan, nagustuhan mo siya kasi kalog siya pero sweet, tapos matalino. Apo. Ngayon, ang pangamba mo, sasampa ka sa barko. Apo. Ang tanong namin, single ba itong kaibigan mong to? Single po. Single. Anong humahad lang sa iyo para ipagtapat yung nararamdaman mo bukod dun sa malalayo ka sa kanya? Parang ayaw ko kasing sirain yung na meron kami na magkaibigan. Sa bagay, mahirap nga naman. Ang hirap kasi pag kunyari naging kami. So parang mawawa. Hindi mag-work. Hindi mag-work. Sayang naman. Pero yung relasyon ninyo ng kaibigan mo, kumusta? Ano yung mga aktingan ninyong dalawa? Meron ba kayong baka MU? Meron na ba siyang ginawa sa'yo na parang pakiramdam mo may gusto rin siya sa'yo? Ganyan. Ikaw ba may ginawa ka na ba sa kanya na parang pagpapaabot ng tunay mong nararamdaman? Oo, Ganon? may ganun. Wala po ganun. Pero nag-away kasi kami last year. Tapos nag-resign siya. Tapos hindi po kami nag-usap. Actually, magkatrabaho po kami. And then, nagka-problema. Dun sa trabaho, parang may tampuhan kami sa isa't isa. Tapos, nag-resign siya na walang closure sa amin dalawa as friend. And then, nag-resign na rin ako sa previous job. Same company. After nun, parang ang hirap kasi niyang kalimutan eh. Parang as a friend walang closure. Yun po. And then after nun, after 2 years ata, nag-chat siya sa akin kung pwede kami mag-meet. Ayun, nag-meet naman kami. Ulit. Parang doon ko naramdaman na sobrang importante pala siya sa akin. Yun.
Alam mo, naintindihan namin na medyo mahirap nga naman i-verbalize itong mga nararamdamang ito. No? Yes. Lalong-lalo na kung hindi kayong tipo ng tao na verbal. Yes, At tama. lalong-lalo na kung medyo nag-iingat ka din kasi baka mamaya may makarinig, 'di ba? May makakilala. May makakilala sa iyo, no? Sige, ganito na lang. 'Di ba sabi mo 3 years kayo magkaibigan tapos 2 years parang tsaka lang ulit nag-reach out and everything. Hindi ko na alam kung ano yung timeline talaga ng inyong relationship, no? So kumusta kayo ng kaibigan mo? Kayo ba ay in speaking terms? Okay na okay. Mhm. As in, Parang walang naging tampuhan in the past, ganon? apo. So, anong plano mo? Huwag na lang sabihin sa kanya o sabihin sa kanya? Siguro, alis din kasi siya eh. Sasapa din siya ng barko. Hindi kayo magkasama sa isang barko? Hindi po. Mhm. So, parang gusto ko sabihin sa kanya, pag alis na siya, pag ihatid ko na siya sa airport. Ay, ikaw ang maghahatid sa kanya sa airport? Apo. Paano nangyari na ikaw yung maghahatid sa kanya sa airport? Kasi marami naman siya siguro siyang kamag-anak, kapamilya, Tama. ibang mga ka-close, 'di ba? Pwede maghatid. Oo, bakit ikaw ang maghahatid sa kanya? Parang usapan na namin na ako yung maghatid sa kanya. Mauna ba siyang sasampa sa'yo? Apo. Multo, matanong lang kita. Alam mo ba sa sarili mo na torpe ka? Baka. Baka kasi may nararamdaman na rin siya sa'yo pero ikaw, nahihiya ka pa rin sabihin sa kanya yung nararamdaman mo. Oo, pwede rin yung gano'n, no? Yung parang pumapayag nga siya na ikaw yung maghatid sa Hatid, kanya. Or baka dahil sarili mo bang sasakyan yung gagamitin? Apo. May gas. Nagmamahal kasi yung gas ngayon. Oo, diba? Makakalibre lang, ganon. Pero charot lang with Harot. Anyway, multo. Meron ka bang previous relationships? Kailan yung huling romantic relationship mo? Nakailang girlfriend ka na? Nung last po, nung pandemic, 5 years kami. Naging 5 years po kami last. 2021 kami nag-break. Tapos hindi na po nasundan. Okay. Naghahanap ka na ba ng pwede mong makasama sa buhay? Actually, hindi naman po ako naghanap eh. Kasi kung saan naman siya sinarating. Kung ito na yon, siya na yon. Ay. Pero hindi ko alam kung paano ko umpisahan. Hindi mo lang alam kung paano mo sasabihin sa kanya. Yes. Gusto mo Kasi- bang marinig yung advice ni Titan Jello sa ganyang larangan? Sige po. Ayun, dude. Ikaw magaling sa ganyan. Marami ka nang nabiktima, di ba? Dude, di ba? Aminin mo, hindi ka torpe. Hindi ako torpe. Yun. Sinasabi ko yung nararamdaman ko. Yun. Kapag gusto ko yung tao, binibigyan ko ng oras. Akala ko sinusulatan mo ng kanta. Pinapakitaan mo ng dance moves. Yan. Go, dude, go. Hindi, sa akin naman, wala namang masama eh. Natural sa isang lalaki ang pagiging torpe. 'Di ba? Hindi naman natin maipipilit na ang isang ugali ng isang tao o isang lalaki dapat pare-parehas. Pwedeng ako, malakas ang loob ko. Malay mo itong si Multo ay talagang may kahinaan ng loob pagdating sa pagsasabi o pag-express ng kanyang nararamdaman. Pero, naniniwala din ako, Multo, na ang magpapalaya sa atin sa mga bigat na nararamdaman natin, tanong natin, what if natin sa sarili natin, kundi yung pagsabi rin natin ng nararamdaman natin. Hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan. Hindi mo malalaman kung hindi mo sasabihin yung iyong nararamdaman. Napakasimple lang eh. Kailangan mo mag-take ng risk. Ngayon, kung talagang pangkaibigan ka lang niya, tingin ko naman matinutong babae na to para sagutin niya rin yung mga katanungan mo sa sarili mo. At hindi rin siya magbibigay,
ng motibo sa'yo siguro kung hindi rin siya nagkakagusto sa'yo. Ang babae, hindi magpapahatid yan basta-basta nang hindi ka gusto. Merong mga babaeng nagpapahatid lang dahil gusto ka lang nilang gamitin. Pero alam ng isang lalaki kung ginagamit sila o hindi sila ginagamit. Totoo yan. Alam ni Multo yan. Kasi may mga tao talaga na alam nang ginagamit sila pero nagtatanga-tangahan sila. Pero tingin ko naman dito kay Multo, hindi siya tangang tao para magpagamit basta-basta. Pero nga lang, ang kinakapangamba lang netong taong to, Ma-reject siya. ma-reject siya. At mawala yung friendship na nabuo nila. Yes. Hindi ganun yun, Multo. Lagi mong tandaan na mas magiging masaya yung girl kapag inamin mo yung nararamdaman mo sa kanya. Wala namang masama sa paghanga eh. At kung tunay kang kaibigan ng babaeng ito, Sasabihin mo yung nararamdaman mo. hindi lang yun, dude. Kung tunay kang kaibigan ng babaeng to at nagtapat ka sa kanya, yung babae, ma-appreciate niya yung pag-amin mo sa kanya. Kung tunay kang kaibigan na. Mhm. Kung sakali man natanggapin niya yung pag-amin mo sa kanya at ganun din yung nararamdaman niya sa iyo, di maganda. Yes. Kumbaga, okay, tama na nag-umamin ka. Pero hindi rin naman mali kung sakali man na hanggang kaibigan lang din yung pagtingin niya sa iyo. Tama. Ma-appreciate niya yon once again kung ang pagtingin niya sa iyo ay tunay na kaibigan. Kasi dude, Agree. ang isang kaibigan, pwede naman niyang tanggapin yung admiration ng ibang tao Tama. sa kanya. Tama. And there's a proper way of responding Yes. dun sa mismong admiration na iyon. Salamat dude ha. Or salamat BFF, salamat friend ha, na-appreciate ko. Okay lang ba kung sakaling pag-isipan ko ito? Yes. Okay naman na-appreciate ko kasi sinabi mo sa akin yung totoo. Yes. Pero sorry talaga, hanggang kaibigan lang ang tingin ko sa'yo. Yun yung mga pwedeng reply nung babae. Pero again, kung mature tong babaeng to, at sabi mo nga, di ba, smarte itong taong to, di ba? Kumbaga, intelligent, or sabihin natin matalino. Talino. Yun ang ibibigay niya sa yung response. Tama. Malinaw, klaro, at hindi ka maghahang. Nag-iiwan ng tanong sa sarili mo. Totoo. Tsaka alam mo, Multo, ang pag-amin sa isang tao ng iyong nararamdaman ay hindi pa ibig sabihin ng ito ay katapusan na. Totoo. Ito ay pag-uumpisa pa lamang ng iyong paglalandi. Hindi, kasi kung ma-reject reject siya. Umpisa pa lang ng mga pwedeng mangyari. Oh, it's God's redirection kung sakali. Yes. Kung talagang kayo eh. Sabi nga daw dito ni Dutduto, parang barko, go with the flow. Kahit anong maging resulta, dapat tanggapin. Tsaka dude, ito na naman tayo sa pagdedesisyon na pinangungunahan ng takot. Yes. Again, kapag nanguna talaga yung takot sa buhay natin, hinding-hindi natin makakamit ang tunay na ligaya. Yes. Do not let fear block you from experiencing something great. Ganda. Minsan, sarili lang din natin nang hahadlang sa sarili natin na makaranas ng tunay na sarap ng buhay. Ganda ng sinabi mo. Dahil sa takot. Tama. Mas mabuti na mabigo ka, na lumalaban ka, kesa doon sa nabigo ka, pero kasi isinuko mo agad yung laban. Yes, tama yan. Lumaban ka. Sabi nga ni, sino yung anak ni Manny Pacquiao na... Eman? Si Eman, oo. Si Eman, di ba, nag-post? There are 100 men, but I can fight those 100 men. Ako din, may kasabihan din ako. Anong kasabihan mo, Titangelo? Susuportahan ko yung sinabi mo. Ano? The truth will set you free. Oh. Totoo yan. Di ba? Ang katotohanan na magpapalaya
ng nararamdaman mo. Totoo. Aminin mo yung katotohanan. Gusto mo tawagan natin ngayon, no? Tawagan natin kay Multo. Multo, Hello po. tawagan natin. Tawagan? Oo, tanungin lang natin kung may boyfriend. Kami lang. Ako, tsaka si Rocky muna kakausap. Oo. I-add call lang natin siya dito. Sabihin mo, may gustong kumausap sa'yo eh. Ganun lang rin lang natin. Sabihin mo, hi, may gustong kumausap sa'yo. Ganun lang, try lang natin. Sige na, 12 a.m. na para masaya to. Try lang na, first time to. Kaya nga, first time na may sumanib kay Titangelo na multo. Tapos, first time, di ba, na mag-a-add tayo ng isa pang caller. Yes. Baka kasi tulog na po yan. Hindi, try lang natin. Iparingin mo muna, tapos may gusto daw kumausap sa'yo. No, isend mo yung number kay Titangelo. What? What? I love it. Ganyan na ganyan din ako eh. Yung mga... Ay, gawanan ka rin doon. Oh, what? Wow, yummy! Yummy, ganon. What? Wow! Bakit ganon, dude? Nagulat ako eh. Ba't ka nagulat? Wow! Ba't ka nagulat? Kasi masarap. Masarap! Masarap sa pakiramdam na umamin. Na umamin. Kasi Totoo nga, yun. ito ang magpapalaya Sa'yo. Totoo yun. Tawagan na natin. Ano, gusto mo tawagan natin, tapos sabi dito ni Danny Boy, ikaw multo, tapos yung best friend mo, yung friend mo, siya naman yung manananggal. Ay, lumilipad. Anong multo? Nakapag-decide ka na? Siguro wag na lang muna. Wag na lang. Okay, multo. Sige. Dahil ayaw mo, bibigyan ka namin ng pagkakataon na kunwari, nandito yung girl. Ay, oo. Nakikinig sa'yo. Ay, kunwari ako yung girl naman. Oo. Sumanib sa akin. Sali mo, dude! Sali mo. Yan na. Lalagyan ko ng background music para sige, dude. habang nag-confess siya. Sige. Lalagyan ko. Multo, ito na. Ito lang ang mapapayo ko sa'yo, Multo, sa dulo. Kung hindi mo kaya dito na wala pa rin yung babae at hindi mo kayang sabihin, siguro talagang kailangan mo ring manatili na lang. Di ba? Na i-keep mo na lang yan sa sarili mo. Kasi ngayon pa lang sinusubukan natin na ilabas yung nararamdaman mo at maglakas loob na sumasaping babae dito kay Rocky. Diba? Para sabihin mo ngayon sa kanya, naway magkaroon ka ng lakas ng loob, ha? Game na? Game na, Multo? Tatawagan po natin? Hindi! Sasabihin mo lang, bibigyan ka namin ng pagkakataon na... Magbigay ng mensahe sa kanya. Oo. Isipin mo, kunyari, ito si Rocky. Ito si Rocky. Ako yung sasapian girl. ng girl. Oo. Game Okay, na, ha? Ito na. Kunwari, hatid mo na ako sa airport. Yan. Ayun na. Ito na. Papunta na ng airport. Sinasapian na si Rocky. Multo. Alis na ako. Paalam. Friend. Oh, bakit ka nan? Bakit ka Bakit ka nakatitig sa akin? Bakit ka lumuluha? May gusto ka bang sabihin? Hoy! Hoy, Multo! Magbo-board na ako! Baka naman pwede mo na... Ano sabi mo? Ingat. Yun lang po. Ingat lang ba talaga kaya mong sabihin? Opo eh. Baka may gusto kang sabihin sa kanya na hindi mo pa nasasabi sa harap-harapan sa kanya. Baka ito na yung chance na masubukan mo yung sarili mo na sabihin mo yung nararamdaman mo dito. Multo, na-delay yung flight ka. Magkwentuhan muna tayo. Kumusta ka? Mga kabisyo,
Aaminin kaya ng ating top secret caller sa kanyang minamahal ang kanyang nararamdaman. Multo! Multo! Napapanisan ako ng laway dito. Magsalita ka naman, no! Kundi gagawa ako ng eksena dito sa airport! Kulit. Multo, may gusto ka man sabihin daw. Mag-iingat ka palagi. Yun lang. Mag-iingat lang palagi. Talagang hindi mo pa rin kaya, no? Nasabihin yung nararamdaman mo. Hindi. Multo, matanong nga lang namin, babae o lalaki ba itong pinag-uusapan natin? Babae po. Babae. So yan na yung last words mo ngayong gabi na to, na mag-ingat siya palagi? Po. Wala kang ibang gustong sabihin na mahal mo siya? Yung nararamdaman mo sa kanya? Siguro sa ibang araw na. Gusto mo pa ng part? Hindi, ganito na lang. Okay, dumating na siya galing dumating na yung girl galing pagsampa ng barko. Oo. Magmi-meet sila after 2 years. Ayan, after 2 years. Ito na. Ito na. Mga kabisyo, after 2 years na paghihintay, muling nagkita si Multo at si Manananggal na nag-iibigan. Multo, I'm so happy to see you again! Kumusta ka na? Hoy, Multo! Nawalan ka ba ng dila? Bakit hindi ka na naman umiimik? Siguro nagandahan ka sa akin, no? Sumexy ako, Multo, no? Hoy, Multo! Hello. Ano na? Anong balita sa'yo? Oh, sige na nga. Doon na lang ako sa isang piloto. Yun na lang yung kausapin ko. Kakagaling ko pa naman sa ibang lugar. Wala na! Ayoko na! Ayaw na kita maging friend! Yung friend ko, walang sinabi. Ako lang na magdadaldal ba sa kanya na ilalamunan ko? Kailaga pa ng bata. Masakit na ilalamunan ko! Pero ang hirap nga, no, partner, na talagang may mga tao talagang katulad ni Multo na hindi niya masabi nararamdaman niya, no? Oo. Siguro dito sa call na to, hindi ko masabi. Pero sa personal ko. Ay. Wow! Talagang sa personal na lang. Baka nahihiya lang siguro ako dito. Pero Oo. for sure naman sa personal, masasabi ko doon masasabi kung ano yung gusto ko. Sige, ganito, Multo. Tawag ka ulit sa amin pag nasabi mo. Oo. Hingi kami ng update sa'yo. Sige po. Okay. May gusto ka pa bang sabihin o itanong sa amin? Parang gusto po kayong kuning Ninong tsaka Ninang. Wait lang, sigurado ka ba? Sigurado ka. Sigurado. Multo, bibigyan kita ng option. Ninong, Ninang, o host na lang kami. Kilala ba natin to? Hindi natin kilala. Wait lang ba, Ninong at Ninang saan? Sa kasal o sa anak? Sa kasal po. At kanino ka ikakasal? Hindi ka pa nga nagko-confess ng nararamdaman mo. Malay niyo po ba? Malay natin, di ba? Ay, china-challenge tayo. Oh, sige. Pag First napasagot mo yan, at pag talaga nakapag-confess ka na, hindi kami tatanggap ng pagnininong at ninang sa kasal kasi bata pa kami. Pero, tumatanggap tayo ng hosting na hindi namin pababayaran. Yan. Yung gas lang namin. Yan. Mahal ang gas.
Oo! 10,000 ang gas. Naka-record po kayo, naka-record to. Hindi, seryoso kami dito. 10,000 ang gas. 10,000 Papunta pa lang. 10,000 pabalik. 10,000 pabalik. Bumalik pa ulit. Tapos bumalik ulit. Mga 100,000 pwede na. Hindi, sige. Hindi, basta, eto duda. Alam, sa mga taong malalapit sa atin, nanlilibre tayo, diba, ng Sige. services. Yes, tama. Kami, ni Titan Jello, ngayong gabi, Tama. pangako namin sa iyo. At hindi to Mhm. mapapako kahit i-record nyo pa ito. Tama. Pag naging kayo, nitong BFF mo, nasabi mo sa kanya ang totoo, papayag kami na kapag kinasal kayo, kami ang host mo ni Titan Jello. Ayan. Nang walang bayad, gas allowance lang. Nakakaya naman pag walang TF. Hindi, ikaw bahala dun. Okay, yan ang challenge namin sa'yo. Sige po. Okay. Deal. Deal, uy. May deal pa, ha? Sige, deal namin yan, ha? Gusto Ayan. namin yan. Mm-mm. Anyway, multo, salamat. Thank you din po. Thank you din sa time. Thank you so much, Multo. And mag-ingat ka palagi. And God bless you. Sige po. Thank you so much po. Napagaan ba namin yung loob mo? Oo naman po. Tsaka napasaya niyo po ako ngayong gabi. Wow. Sarap naman sa feeling na gano'n. Oh, hindi ko lang alam kung hindi ka pa sumaya sa lahat ng effort namin, ha? Na sinaniban na kami na, sinapian na kami ng kung anong-ano dito. Hindi ka pa sasaya? Kahit di po ako sumasagot. Okay lang. Mahalaga, masabi mo talaga yung tunay mong nararamdaman. Yes. At yun naman yung purpose ng programang ito, makapagpagaan kami ng nararamdaman ng mga taong mabibigat yung pinagdaraanan. Actually, nag-send po ako ng screenshot. Ito po yung time na nag-chat po siya sa akin. Ay, mayroon pang karugtong doon. Di pa tapos si Multo. Sa Viber. Ito po yung pinaka... Sino yung blue? Hindi po Sino yung blue? Ikaw? Ako po yung blue. Ay, yung blue, ibig sabihin, ikaw yung sender. Hindi kasi ako marunong sa mga ganyan, dude. Dude, utot. Ito, sabi dito, pwede ko ba banggitin? Ay, wag. Ay, wag. Okay. Okay. Sige, go. Oo nga, no? Tingin ko gusto talaga rin siya ng babae, mga kabisyo. Ah, silipin ko mamaya. Oo. Sige. Okay. Sige po. Okay, salamat, Multo. At salamat Thank you so much. kay Manananggal. Excuse me. Sarap na kinain mo kanina, no? Dude, kasi ang tagal ko nagantay sa airport para magsalita lang si Multo, Oo. Tapos, diba? Dami ko nang nagawa nun. Kakaantay kay Multo. Kumain ka na tuloy. Kaya nga, dahil pa naman restaurants ngayon sa NAIA, no? Ay, nako. Dude, ikaw ba natorpe ka na? Oo, dumating ako sa punto na ganito. Naiintindihan ko siya. dun Paano sa- mo nilabanan? Wala eh. Ano lang yan eh. Parang take it or leave it. Kasi kung hindi mo talaga kayang labanan, ayawan mo, layuan mo. Natorpe ako dahil wala naman kasi akong pampamasahe na nanliligaw ako sa kanya. Wala naman akong magharang kotse. Pero sabi ko hindi rin kasi gagana kung aaminin ko sa kanya yung nararamdaman ko. Sabi ko baka iba rin yung gusto niyang lalaki. So hindi na nga sumubok. So napatunayan ko rin naman, tama naman yung pag-aalinlangan ko na hindi niya talaga ganun yung tipo niyang lalaki. Kasi yung nagkita kami ulit, sabi ko, kung niligawan ba kita noon, may pag-asa. Wala daw. Ligawan kita ngayon, mataas daw ang chance. Ay! Ito ba yung sinundo mo sa airport? Hindi. Sinundo sa'yo. Wala na. Wala eh. Wala. Oh, kala ko. Mataas daw ang chance. Ay, tagal na to nangyari, no? Tagal na. Mga 2 weeks, gano'n. Ay, Dod! Anyway, mga kabisyo, maraming salamat. And maraming salamat kay Multo. At maraming salamat sa lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Ayun. Sana ay samahan nyo rin kami sa susunod na programa.
Dabog na yun, no? Ang dami ko kasing rolls ngayong gabing ito. Kala mo ano na tayo, feel good morning. Feel good morning na to, katas ng nakalipas, diba? Hindi, basta supportan nyo kami mamaya ulit alas 9 ng gabi hanggang ating gabi. Minsan hanggang 12 something, ganyan. Depende sa trip ninyo, basta ibibigay namin ang lahat para sa inyo, Yes. kabisyo. Ayan. So, nakapiling ninyo ang inyong Basa Princess, DJ Raketera. At syempre, ang nag-iisang titindig sa mga pinaglalaban ninyo dito sa 90.7 Love Radio, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog po namin awitin sa inyo ngayong gabi na to sa oras na 12:14 a.m. Multo by Cap of Joe. Metro's #1 Love Radio. Basic!